Noong 2023 pa, nang ma-accredit ng PhilHealth ang dating Nagilian Municipal Health Office na ngayon Nagilian Super Health Center na sa Nagilian, La Union. Ibig sabihin, sakop sila ng libreng serbisyo ng PhilHealth para sa mga pasyenteng miyembro ng nasabing sangay ng gobyerno, gaya na lamang ng libreng pagpapakonsulta at libreng pag-avail ng 21 klaseng gamot na sakop ng PhilHealth na available sa Super Health Center. Dahil accredited ng PhilHealth, kabilang din ang pasilidad o klinik sa kasalukuyang accredited ng Yaman ng Kalusugan Program o PhilHealth Yakap na nagbibigay ng libreng laboratory sa mga PhilHealth member. Pwedeng yung mga routine exams like urinalysis, yung CBC, yung mga stool exam, yung mga yon. And then, some of the blood chemistry, kung nag-o-offer sana yung facility ng mga blood chemistry, gaya ng fasting blood sugar para sa diabetes, mga lipid profile, yung mga cholesterol, mga ganon, triglycerides, para doon sa mga may mga sakit sa puso o high blood, ganon. Tapos, pati yung mga creatinine. Sa PhilHealth Yakap, mas pinalawig pa ang laboratory services dahil naidagdag ang cancer screening sa Yakap Hospitals and Lab Clinics nang walang binabayaran. Maging ang PhilHealth o Yakap Gamot, pinalawig na rin. Mula sa dating 21 klase ng libreng gamot, 75 gamot na ang maaring ma-avail sa mga PhilHealth accredited drug stores. Pero paalala ng PhilHealth, ma-avail lamang umano ito kapag nagparehistro sa egov.ph o di kaya sa pinakamalapit na Yakap Clinic sa inyong lugar. Ang mga doktor lang kasi sa mga Yakap Clinic ang maaring magreseta sa mga PhilHealth member. Para mas ma-improve po yung services. Kasi dati lang po, 21 na medicines and then 13 laboratories lang ang meron. So ngayon, yung sa PhilHealth Yakap na dating konsulta, ngayon 75 medicines na po ang pwede po nating ma-avail in 1 year na hanggang 20,000 pesos out of these medicines. And then sinamahan din po natin ng cancer screening na may mammography, colonoscopy, double ultrasound, alpha-fetoprotein, tapos chest CT scan, meron na po doon naka-include. And then yung 13 laboratories na kasama po ang HbA1c, yung pang sugar, yung other laboratories like yung sa lipid profile, urinalysis, fecalysis, meron po silang ma-avail po na ganun. So ngayon po, kumpletong service na po sa ating mga Yakap Clinic, yung mga RHUs na Yakap Clinic, mga primary care facilities po natin, pwede nyo na pong ma-avail po ito na kumpleto na. So, hindi na po kayo lalabas, papunta po sa hospital para mag-avail. Dahil doon pa lang, ma-avail nyo na po siya. 20,000 pesos ang nakalaang pondo sa bawat benepisyaryo ng Yakap Gamot kada taon. Malaking tulong daw ito lalo na sa mag-asawang Julio at Erlinda na may sakit na diabetes at hypertension. Sakop kasi ang kanilang maintenance sa Yakap Gamot. Hindi kami gagamot, mahinang katawan ko, ma'am. Kung wala kaming pera, ay hihinto yung kwan namin. Kaya ang laki-laki ng pasalamat namin dahil may DSWD na daw tumutulong sa amin. Pambili namin ng gamot. At sa sakali nga mayroon ng mga bibigay na gamot sa mas maganda pa naman. Kasi nakakatulong din sa amin. Ang 75 klase ng gamot maaari ring mabili sa mga drugstore sa labas ng mga Yakap Clinic at hospital. Kaya ngayon patuloy ang sinasagawang partnership ng PhilHealth La Union sa mga local drugstores upang maging accredited Yakap drugstores. Magkakaroon naman daw ng regulation sa bilang ng gamot na ibibigay sa bawat PhilHealth member para lahat ay mabigyan. Maaari namang bisitahin ang website ng PhilHealth o i-search online kung ano ang mga kabilang sa PhilHealth o Yakap Gamot at accredited Yakap Clinics. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.